Hello and mayong buntag sa tanan. This is Trixie Baby kasama niyo for another episode ng The Humble Servant in Action. And this time, mga kaibigan, isa po talagang karangalan na tayo pabisitahin ng Secretary of Interior and Local Government na si Atty. Benjamin Abalos Jr. Tara, samahan niyo po kami sa mga activities na gagawin ng ating SILG kasama ang ating humble servant na si Police Brigadier General Benjamin Acorde Jr. August 3, 2022. Umagang-umaga pa lang ay abala na ang tropa sa paghahanda. Sa araw kasi na ito maraming panauhin ang bibisita sa Camp Alagar. Kabilang na dito ang Secretary of Interior and Local Government na si Atty. Benjamin Abalos Jr. Mismo ang ating humble servant, ang Regional Director ng Police Regional Office 10 na si Police Brigadier General Benjamin Acorde Jr. ang sumalubong sa ating SILG sa Lagindingan Airport, Misamis Oriental. Agad naman tumungo ang ating SILG sa Limkitka Lux Hotel to personally meet the different representatives and government officials ng local government unit ng Rehiyon 10. Kasama din sa pagpupulong na ito ang iba't ibang government agencies gaya ng Philippine National Police, Bureau of Fire Protection at ang Bureau of Jail Management and Penology. Present din ang Department of Interior and Local Government ng Region 10. Kasama sa pagbisita ng SILG ang gagawing seremonya para sa 50 CTG personalities na nagbalik loob sa gobyerno. Kasama sa activity na ito ang distribution of e-clip checks at ang demilitarization of surrendered firearms, kung saan mismo ang ating humble servant at ang Secretary of Interior and Local Government ang nanguna sa pagsira ng mga tinurn over na firearms. Isa ring press conference ang inorganiza ng Regional Public Information Office ng Pro-10 headed by Lieutenant Colonel Michelle Olaivar upang makapanayam nila si SILG Abalos. Sinamahan naman ni RD Ocorda ang ating panauhin sa Divisoria para sa gagawing groundbreaking ceremony ng bagong building ng Police Station 1 ng Cagayan de Oro City Police Office. Kinabukasan naman, August 4, 2022, tumungo ang ating SILG sa Manolo Fortich, Bukidnon, accompanied by General Ocorda para sa turnover ng expansion of Poblacion Diclom Water System para sa mas accessible na water supply ng mga residente. Sa pagbisita ng ating Secretary of Interior and Local Government, laking pasasalamat ni Atty. Benjamin Abalos Jr. sa mainit na pagtanggap ng mga taga Northern Mindanao. Talagang malaki ang naging impact sa kanyang pagbisita para matugunan ang mga pangangailangan ng bawat sektor ng gobyerno. Gaya ng ating humble servant, hangad niya rin na tayo magkaisa para sa ikauunlad ng ating bansa. We are happy that we were visited by our Secretary of the Department of Interior and Local Government, our boss. Actually, natuwa siya sa visit na to because of the accomplishments ng PNP with all the other agencies, kasama na yung RIO, National Support Units natin. In the same manner, he gave some instruction while we were together kasi all along I've been with him. Unang-una sa drugs, he mentioned about the need for to address the problem on the supply and the demand side of this illegal drug menace. Dapat matulungan yung police na instead yung mga branches lang ang napukuha natin, dapat kunin sa puno. And along this line, he emphasized that there is a need for us to activate, really engage yung mga badak natin. Sinabi nga niya na sana sa susunod na bisita niya is he will be meeting this badak. Also, he mentioned about the investigation side. Sinabi niya he really intends na yung forensic ng pulis ay papalakasin. He also mentioned about the vaccination, wherein he really intends na yung vaccination ng ating mga tropa is tuloy-tuloy yung mga booster shots natin kasi ayaw niya maantala yung police services. At the same time, gusto niya tuloy-tuloy yung activities, economic activities. Isa rin sa pinagbigyan ng attention ng ating secretary is yung training ng ating or yung skill ng ating kapulisan pagdating sa shooting. And so yung marksmanship training ng ating kapulisan ay talagang mabantayan and magiging proper nito so that yung mga nakitang observation na hindi magandang tinan wherein
pag pumutok daw ang pulis, kung minsan tumatama sa baba. So, during his watch, ayaw niyang hindi ma-develop tong skill na to. Dapat pag bumaril ang pulis, talagang magaling. He reminded us that soon magkakaroon ng face-to-face ang mga eskwelahan. So, the police should prepare. He made mention about Taibo. Gusto niya maturuan ng mga pulis natin about self-defense. And using the Taibo as an example, at least kahit paano yung basic man lang, hindi malamya yung stand ng pulis pagdating sa law enforcement operations or kung pa-engage man physically. Gusto niya malaman yung problema on the ground, and we are happy. We were able to meet the standard of the Secretary of SILG, and sana tuloy-tuloy natin gawing kaaya-aya ang ating serbisyo sa mamayan, at yung high trust rating natin ay talagang na-attain yan through honest public service and professionalism ng ating bawat miyembro ng kapulisan. At nasaksihan niyo po ang mga activities sa pagbisita ng ating SILG kasama ang ating humble servant. Mga kaibigan, na gusto po naming pasalamatan ng SM Cagayan de Oro City for supporting us in this event. And also, shoutout nga pala sa lahat po ng staff ng Regional Public Information Office ng Police Regional Office 10. Mga kaibigan, if bago po kayo sa ating channel, you can always subscribe and click the bell button for more updates. Once again, this is Trixie Baby, dito lamang sa The Humble Servant in Action.